Hi guys! This is Optimistic Me TV and welcome back to my channel. So for today's video, ay mag-share po ako sa inyo ng isang legit na application kung saan kumita ako ng 876 pesos nang wala po akong pinuhunan o nilabas na pera. Bale, kinita ko yun guys all throughout, libre lang po. So bago yan, please consider tapping the subscribe button and the notification bell icon para lagi kayong updated sa aking mga videos every time nag-upload ako. Dahil dito sa channel na ito, ay nagsishare ako ng mga ideas on how to make money online nang walang pinupuhunan o nilalabas na pera gamit lamang ang inyong mga mobile phone. So paalala ko lang po, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano ko po kinita yung aking 876 pesos nang wala akong nilalabas o ini-invest na pera. So, better not to skip the video para po wala kayong ma-miss any single detail regarding dito sa application na to. So, for now, step 1 is andito ako sa aking main home screen ng aking phone. And then, ang gagawin ko po ay i-open yung Google Play Store. So, ang application na tinutukoy ko guys is si Shopback. I don't know kung available ba tong si Shopback sa mga iPhone users. Definitely, available ang Shopback dito sa Android users or dito sa Google Play Store. So, yan. Shopback, the smarter way. Shopping and cashback. So, marami nang nakakaalam kung ano nga ba ang meron dito sa Shopback. So, itong video na ito ay ginawa ko para sa mga wala pang idea kung paano gamitin itong Shopback. So, ayan guys, itong Shopback ay na-review ko na before. And then, nung November 4 ay nag-set ako ng 5 stars dito. Dahil maganda nga talaga siya, guys. And then, itong ratings na dito ay number 9 top 3 siya when it comes to shopping applications. And then, meron din siyang 4.5 na ratings talaga. So, imagine, pag nakakita kayo ng mga applications dito sa Google Play Store na ganun kataas ang ratings, ibig sabihin, legit nga siya, guys. So, ayan, ibig sabihin yan, 4.5, napaka-rami nang nagtitiwala dito sa Shopback. And Shopback is not only for the Philippines but also around the world. I don't know kung ano-ano mga countries ang nakikater ni Shopback, pero 100% around the world po talaga itong si Shopback. And then as you can see, ito ay 24 MB lang naman na magagamit sa memory ng inyong phone. And then meron siyang 10 million plus na downloads. So, get discounts for the best online deals and save more. Yan ang sinasabi ni Shopback. So, what I'm going to do is i-open ko to. Oo nga pala guys, sa mga wala pang account dito, ilalagay ko na lang sa description box and ipipin comment ko na rin yung aking code dito para meron kayong makuha na bonus once na clinic nyo yung aking link. So, ayan, kaka-open lang natin ng ating Shopback account. And dito sa Shopback, meron na po akong account before. Ayan, makikita natin dito sa taas yung name ng Shopback. And then, merong search dito kung anong mga items na gusto nyo i-search. At take note guys, partners din sila ng Lazada, ng Shopee, ng Foodpanda, Zalora, Adidas, and many more. So, pwede ka ditong kumuha ng discount sa Shopback once na meron silang partnered na products dun sa Shopee or Lazada kung gusto nyo magkaroon ng discounts. Yun ang another way to earn para magkaroon ka ng cashback dito kay Shopback. So, dito sa main home niya is makita natin din yung aking pangalan dito na Optimistic Me. At meron akong lifetime earnings dito na 876 pesos and 70 centavos. Yung 876 na yun guys, kinita ko nang wala akong nilalabas na pera. Hindi ako nag-invest dito talaga sa Shopback. Dahil dito si Shopback, siya ay nagbibigay ng cashback. So, siya pa ay nagbibigay ng pera once na ginamit mo itong application na to. So, di ba napakadali lang nun. So, dito din meron silang mga 2 days flash sale. Kung gusto nyo talaga, kung kayo ay shopaholic or gusto nyo lang mag-shopping, ayan, pwede kayong makakuha din dito ng mga exclusive vouchers. Kagaya niyan ng Adidas, Foodpanda, Zalora, Althea, Edamama, Zalora, Shopee, Walmart, AliExpress, iHerb, and Photobook. Ang dami niyan guys. Tapos meron ditong Nike, ayan, mga iHerb dito sa weekly deals. Ito naman, pwede ka din kumita dito kapag nag-register ka sa Citibank ng credit card. So, etong promo na ito ay para lamang sa meron ng existing na account sa Citibank.
at kumikita ng malaki dahil meron silang requirements para makapag ng credit card, maka-register at maka-apply for the credit card. So meron silang 2,000 pesos na cashback, no annual fee sa Citibank. So dito din under Bank Easy with Shopback, meron silang Gcash, open a Gcash account and get 14 pesos cashback. Yan ay for Android users only. So remember dati si Gcash, once refer ka, meron kang 50 pesos. So nawala na yon. So wala ka na talagang makukuha na cash once nag-register ka kay Gcash. Pero dito sa Shopback, meron kang cashback na 14 pesos at yun ang madadagdag sa yung lifetime account. So or lifetime earnings. So ayan guys, dito naman sa explore categories, makikita nyo yung foods, yung Lazada, Shopback, and many more. Diyan marami kayong makikita. And then meron ding nakalagay dito na Lazada brands. Ayan, up to 20% cashback. Zalora brands, up to 6% cashback. Shopee brands, up to 20% cashback din. So, meron din silang official brands dito kung saan pwede kayong mamili dyan. Mapapagkain man yan, mapagamit man, o mga electronics, gadgets, mga for fashion, meron dito kay Shopback. So, dito din, under sa bandang ibaba, merong earn more cashback. Get 100 pesos for every referral. But, yung na yan guys, is my terms and conditions. So, you can read this by tapping this icon, etong icon na to guys. Ito. So, yan. You can read that kung ano man ang terms and conditions niya. So, para nga pala sa mga wala pang account dito kay Shopback, ang kailangan mo lang po ay Gmail account, your phone number, and your other personal informations just like your name, ganyan. No need na for ID para makapag-register dito sa Shopback at magkaroon ka ng account dito sa Shopback. And it will take only minutes, guys. Hindi po, wala pong verified dito katulad kay Gcash or somewhere na kailangan mo talagang ma-verify muna. Dito kay Shopback, wala po. All free and all worth it talaga dito. So, dito, under pa rin sa Earn More Cashback, merong Earn Extra Cashback Monthly. So, complete Shopback challenges today. So, every time or every day, meron silang challenges. Pero, ang pinaka-paborito ko dito, guys, is itong si No Spend, Just Cashback. So, the last time na nag-visit ako sa Shopback, may available na Maybank. Maybank, magre-register ka lang doon sa Maybank and then gagawa ka ng savings account. Wala akong ginastos dun guys, wala akong diniposit, everything free. And then, magkakaroon ka ng 350 pesos per account. So, as for me, meron akong 2 accounts na nagawa dito sa Maybank. And guys, so, ngayon, tapos na yung promo ni Maybank. Ang natitira na lang dito ay yung Gcash na meron silang 14 pesos cashback. Etong credit card, meron silang 2,000 pesos na cashback. At dito sa Citibank pa din, meron silang 3,000 pesos cashback when it comes to personal loan. At ito pa guys, ang isa pang pinagkakakitaan ko dito kay Shopback. Etong survey wall. Sa survey wall, nakaka-earn talaga ako dito. So, not necessarily gagamitin mo yung totoo mong information dito when it comes to survey. Ikaw na ang bahala, pero make sure na yung kung anong age ang nilagay mo dito sa Shopback, yun din ang ilalagay mo sa mga informations when it comes to answering surveys para hindi ka kaagad ma-disqualify sa surveys. Usually naman yung mga surveys dito, it just take 1 minute, 2 minutes, mataas na yung 10 minutes na surveys. So, minsan lang talaga nangyayari yung 10 minutes surveys dito sa Shopback, guys. So, ang iba pa, meron pa ditong free cancellation, free booking, kung gusto mo namang mag-travel. So, merong booking.com, Agoda, ayan guys. Pwede kayong makakuha ng mga cashback dito. Once na magbubook kayo for yourself or for any person na gusto nyong i-book. So, under naman dito sa fashion and beauty, ayan, gaya nga na sinabi ko sa inyo kanina, halos lahat dito sa Shopback ay available. May fashion, may food, may electronics, gadgets, and ganyan guys. So, para masabi ko sa inyo o may paliwanag ko sa inyo kung paano ko nakuha yung aking 876 pesos, pupunta na tayo sa aking account. Ito dito guys, dito tayo pupunta sa aking account.
sa bandang ibaba. Tatap ko lang yan. So, dito sa aking account, makikita nyo, no, yung available withdraw ko pa lang is 1 peso and 30 centavos. Pero may nakalagay dito sa baba na lifetime earnings, 876 pesos and 70 centavos. So, i-explain ko kung bakit yan lifetime earnings na yung 876 at bakit ang available withdraw lang ay 1 pesos and 30 centavos. Hindi po yan problema, guys. So, may explanation ako tungkol dyan. So, ang gagawin ko is titingnan ko yung aking cashback or see cashback details dito. So, here is my cashback details. Dito sa cashback details, makikita nyo yung aking pending earnings na 875 pesos and 40 centavos. At ang available balance ko ay 1 pesos and 30 centavos. At sumatotal ang aking lifetime earnings ay 876 pesos and 70 centavos. So, ano nga bang explanation behind that? Makikita natin dito sa bandang ibaba. Ibababa ko muna talaga, guys. And makikita natin, nung November 3, meron akong friend bonus, which is, I signed up using a friend's code. And then, nagkaroon ako ng 100 pesos. Pending pa yan, guys. So, yung iba dito is confirmed na. Just like yung nag-answer ako ng mga survey sa survey wall, nagkaroon ako ng mga 0.65. Yan, 0.65. And then, meron nga survey wall na na-answeran ko na 9 pesos and 10 centavos. Pending pa yung iba dyan, guys. Yung iba naman, confirmed na. So, meron akong available balance nga kanina na 1 pesos and 30 centavos. Yun yung aking available balance. So, bakit pending? So, magiging available pa lang yung mga yan sa, merong date dito sa baba. Ayan. Available sila sa February 23. Itong 0.65 na to. Itong February 22 and February 19. Dun pa lang yan, mapupunta sa aking available withdrawal. So, yun, nagkaroon ako ng 9 pesos, ng 65 centavos. So, dito naman tayo sa isa pang page. Ayan, meron pa rin 65 centavos. Available pa siya by March 25. And then, meron ding 17 pesos and 55 centavos by just answering surveys. And meron akong kinikita. So, available yan by 25 of March. Magiging confirmed din, guys. At ito yung pinaka-paborito ko nung ako ay nag-register dito sa Shopback. Ang pinaka-paborito ko, itong Maybank. So, gaya nga ng sinabi ko kanina, nagkaroon ako ng account sa Maybank at gumamit ako o nag-register ako ng dalawang account dito sa Maybank. So, nagkaroon ako sa pagre-register sa Maybank, meron kang 350 pesos per account. So, ayan guys, natapos na yung promo at nagkaroon po ako ng dalawang account sa Maybank. Different personal informations ang nilagay ko doon, not my informations yung sa second account kasi bawal yung dalawang account or multiple accounts when creating an account sa Maybank. So, ayan, meron akong 350 pesos na pending. I registered just, nung January 28. Tapos, nag-register din ako ng January 28. So, available siya na mapupunta siya sa withdrawal account ko by, 19 of April 2021. So, nakalagay dito ay pending pa, validating your cashback. So, hindi pa siya confirmed. Once confirmed na siya, guys, so dun na, malalagay na siya sa aking available balance to withdraw. Nakalagay dito, we've received your order details and it is being validated by Maybank. You can expect confirmation by 19 of April 2021 when our partner store ensures that you did not make any cancellation, return, or exchange. Otherwise, the cashback will be adjusted or voided. So, ayan guys. Make sure na pag nagre-register po kayo, make sure na hindi kayo nagka-cancel dito sa Shopback. Hindi porket nakalagay na dyan na naka-earn kayo ng 350 pesos, for example, ay okay na yon. Still pending pa din. Pero, once na-confirm naman yun guys, automatic mapupunta yun sa inyong available balance to withdraw. So, yung 350 or 700 pesos, available siya sa April 19, 2021. So, makikita natin dun kung confirm nga ba yung ginawa kong account dito. But the last time guys, nag-vlog din ako. I think November ako nag-vlog dito. Gumawa ako ng
pinakita ko kung paano ako kumita ng 700 pesos din dito sa Shopback. Kung paano yun guys, ilalagay ko na lang po sa description box yung link ng aking video para po mapanood ninyo. Doon makita nyo na legit at na-transfer ko talaga sa aking Gcash account. So ayan guys, meron pa ako, nag-answer ako ng survey at meron pa akong pending dito na 40 pesos pa, another 40 pesos na naman to guys. So all in all, yung aking pending earnings ay 875 pesos and 40 centavos. So hopefully by April or before May ay mawi-withdraw ko na yan. Pwede kong i-withdraw yan, ilalagay nila sa aking PayPal account and then ako na lang magta-transfer sa aking Gcash account. Ayan guys. So masasabi talaga natin na legit itong si Shopback. So marami talagang nagtitiwala dito kay Shopback. Ang tip ko lang, number 1 tip ko talaga dito kay Shopback is always check kung ano nga ba ang merong promo o deals dito kay Shopback. Kasi malay nyo, makakita na naman kayo ng mga promo na no spend just cashback. Yung like for example, magre-register kayo sa isang applications, tapos bibigyan nila kayo ng cashback, for example yung 350, then 500 pesos, yung nga sa Gcash merong 14 pesos. So hindi po yun forever guys, meron po yung expiration yung promo na yun. So better always check the application na Shopback. So that's all for today guys. Sana may natutunan po kayo sa ating video ngayon. At sana po may natulungan na naman po tayo na estudyante na gustong-gustong kumita ng pera para sa kanilang mga online class. So, thank you guys for watching.